Magandang araw po sa inyong lahat dahil madami pong nagtatanong kung pwede po bang gamitin yung ating hand mixer. Hindi po natin naisama dun sa ating part 1. Kaya dito po sa video na ito ayun po ang ating gagamitin. Kaya panoorin nyo po hanggang huli dahil dun po sa inyong mga katanungan ay atin pong sasagutin. Kaya kung interesado po kayo sa videong ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking paggagawa ng homemade mayonnaise gamit ang mixer. Mga sangkap sa ating homemade mayonnaise. Gagamit tayo ng 1 cup oil, 1 tablespoon ng sugar, 1 teaspoon ng asin, 1 teaspoon ng vinegar, isang itlog, 1/2 teaspoon ng ating mustard. Kaya umpisahan na po natin ang paggagawa ng mayonnaise. Ang una po natin gagawin ay ihiwalay po natin yung puting itlog doon sa pula. Kasi ang gagamitin lang po natin ay yung ating egg white. Nailagay na po natin yung egg white at ito po ay imi-mixer na natin hanggang sa maging merang na po itong ating egg white. Tapos ito pong ating mga ingredients ay ihahalo po natin ng unti-unti kapag naging merang na po itong ating egg white. Kaya umpisahan na po natin ang paggagawa. Ngayon, tapos na po yung ating mayonnaise. Isasali na po natin siya sa ating lagayan. Ngayon, tapos na po tayo sa ating mayonnaise gamit ang mixer. Pakita ko lang po sa inyo. Ayan. Ayan po yung ating mayonnaise gamit ang ating mixer. Sa mga nagtatanong po kung pwede ang hand mixer, ayan, na-try na po natin. Makakagawa na po kayo ng mayonnaise gamit po yung inyong mixer. Sa magtatanong pa po kung pwedeng gamitin po ang blender o kaya food processor, ayan po si ate nag-comment. Pwede daw po yung gamitin basta yung atin pong mga ingredients ay dahan-dahan lang pong ilagay. Parang katulad po dito sa paggagawa natin sa ating hand mixer. Magagawa nyo rin daw po yon. Hello po kay Ma'am Ray Artatis Danog. Maraming salamat po sa inyong comment. At dun sa nagtatanong pa po kung pwede pong walang mustard, mahalaga po yung mustard dito po sa ating mayonnaise kasi yun po talaga ang nagpapasarap. Nakapag-try po ako ng egg lang at saka oil at saka salt, hindi po talaga masabi na mayonnaise. Kaya mahalaga po yung ating mustard. At dun po sa nagtatanong kung magkano po yung ating mustard, 74 pesos po yon sa Pure Gold ko binili. Dun po sa nagtatanong kung anong brand po nung aking ginamit na mustard, ay McCormick po yon. At dun po sa aking oil na ginamit, ang ginamit ko po ay vegetable oil. Dun po sa nagtatanong kung saan ko po binili yung aking handheld mixer, sa online ko po siya binili sa Shopee. 2.5 po yata ang bili ko doon, basta hindi po siya lalampas ng 3K. Pero yun po ay 3-in-1 na po yun. Ito po yung box niya. Ano po sa mga nagtatanong kung pwede po yung hand mixer, nasagot ko na po yung inyong katanungan at makakapagawa na po kayo ng homemade mayonnaise sa inyong bahay. Pwede nyo pong gamitin sa pangnegosyo o kaya ay pangbahay man. Basta ang kailangan lang po sa paggagawa gamit ang hand mixer, unahin po ang itlog at yung ingredients po lahat ay unti-unti nyo pong ilalagay. Tulad po nung aking ginawa. At makakagawa po kayo ng perfect na mayonnaise. Bago po magtapos ang video na ito, iniimbitahan ko po kayo na bisitahin nyo po yung aking channel at kung di pa po kayo nakaka-subscribe, pwede po kayong mag-subscribe at huwag nyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button upang updated po kayo pag may upload po ako. At huwag nyo na din pong kalimutang mag-like at mag-share upang yung mga kananay natin, yung mga kamami natin ay magkaroon din po sila ng idea na pwede palang kumita kahit nasa bahay po lamang. Kaya marami pong salamat. Bye-bye!